Okay na. Kaya po. So guys, ito po yung ating continuation. Naputol kanina, puno na yung ating memory. So this is a continuation of the first session, massage therapy ni Kuya Lando Gutierrez. Dito po tayo sa Royal Tangle. Yan, Mexico, Pampanga. Sa Balwate mga Gutierrez. Ano masyado pa Gutierrez? Kamag-anak ko yata. Yan. So makapasin natin, wala itong power. Wala. So ito mahina. So iwasan natin yung dislocate. So hindi pwede nilakad basta-basta. Tandaan nyo pag na-dislocate ito, orto po abutin na ito. Mas malaki problema na. Kaya yung tatalakad kasi. So huwag basta-basta, itatayo o ilalakad. Ha? Okay, usap ko lang. Walang power pa eh. So babalik ka ng Bernes, ito, lagi ka ng power. Through massage therapy, tsaka kuryente. Are you okay, sir? Okay naman siya. Pachimi, nudo ka na eh, tsaga na eh. Ang nagawang ko kaya, siguro balo mo naman, pagtsagaan na ka. Iyan yung Diyos ako muli na eh. Balitang sabuli, may ako na eh. May nakita na, may ako na eh. May liya ko yan. Ayan po mangkepeng, ayan po magpabayad din kaya pamamanulo na. Hindi ay magpabayad. Yaw mo rin pa siya manulo ko tayo. Sabi ko kaya ka manulo. Kaya ka din niya. Anyang mino na yung menulo yan. Kaya ba't yung katuangan ko, burida, tanggap lang pera. Nung tinanggap kami pera, ay makuha kami siguro. Ay. Meron pa sa akin purpose ng Lord. Pero pare, basta pa ng Bible. Kasi kailangan buksan ng Bible. Ito siguro yung tinatawag na balik loob mo, no? Kasi malari ang tanggapan ng pesos. Kasi may tuksukin kayo ng bisyo na boy. May bisyo boy. Note mo, inaus! Yung tao, yung mga Redors, MP. Anyang kay Redors. Ati mamaya pera kayo matuan. MP Redors, inom. Dahil kayo sa pera. Ha? Kenapa tahu sinabi lang yung mana ini? Nanubeng, nana. Mas kinano ka naman. Oh, yun mo ha? Sige, reaction. Yun na reaction, meron na movement. Isa pa. Oh, di ba? Oh, gumagalaw. Oy, sumipa! Kaya kita mo naman, sumipa. May power, ha? Pero yung power niya, dahil niya ito ba? Relax. Dorsey plantar, sige. Okay? Plantar, version, rotating. Good. Munting hatak. That's it. Kuryente. Manulong ang itong expert dharma mag-therapy ka. Ay, nang balabot ang galawan, bago rin. Mabilis yung galawan dar. Si expert na ka tayo. Nakakamukamuti eh. Nakamandi na yun. After this, kupang ako. Yan. After kupang, yung isa, pas muna. Medyo gagabihin tayo. Si Tabuan, baka bukas na lang. Ha? Gantay yun. Bukas na lang yun. Kasi bagong pasyente. Kasi nakakalakad daw po yung problema. Ito ang ating gusto palakarin. Kaya 1, 2, 3. Stop na? Oh. Press na lang. Ito, walang problema to. Huwag nang kukuryente ito. Mamasila na. So, yung ginagawa natin kuya, yun yung magiging problem natin. Mag-add lang tayo na mag-add. Like yung mga lista naman, diba? So, yun ang ating mag-add. Para nag-add ka, sabihin naman nakaskat. Okay? So, next week, lakad tayo. Mabilis ito eh. Ha? Pero kailangan malis mo yung upo tayo, 50. Ha? Yung no? 50 ito. 50. Kailangan mila ko kayo. Nag-give ito. Kabuli ka ba ang titiman niya? Nung hindi nakakalungkot. Ninta kami jowa, nakakalungkot Kenny. Kaya kami siya ba? Nakalala yung mangkepeng. Aba, bala maging pelikula mo eh. Hindi pa naman mangkepeng ano. Puso. Yung puso mo. Sikmura. Kidney. Sugar. Transverse column, ascending column, small intestine, large intestine. O gallbladder. Sex organ. Bah, ini ka na. May tira yan. Buri na pa na, sciatic. Buri na pa na talaga. Sabi ko, hindi eh.
Bakalot din na. Yeah, balwa. 65? Anong April? Kabira-birain ang Bali, ating di ba kanya yan? na gulya. Ate niya ba? Sure, baka na. Pero maluot na, ano. Pero, siya pa, pero itang Okay, Bap. sex, Lana kami. So, yun Eh, yung kaya rin ating burin kasi, katapusan ng ating syempre, program. pati may pag-sex Mamaya, siya, after Mateo. this, manalangin tayo ha. Mang Kepeng, pati po may pag-sex siya, Mateo. Hello guys, end po namin yung program. So, nakita niyo po. So, per session pa lang. Guys, na-improve na. Yan si ate. Ate, ayan. Hello! Ate dyan mga... Oh, hindi mo na kayo. Yan. So, yung mga weakness natin sa ating first therapy kay Kuya Lani. Ito, kaway. Yan. So guys, hanggang sa muli po. Ito po yung aking first session program. Pinakita ko lang sa kanyang pamilya yung ginagawa ko. Para naman nakita nila yung... So, nakita ko yung great improvement. Like yung tayo niya. So, thankful ako kay God kasi in-accept niya yung ating Panginoon si Kristo na kanyang tagapagligtas. Yan lahat dito. So guys, abangan niyo yung aming paglalakad naman. Abangan niyo yung great improvement ni Kuya Rando Gutierrez dito po sa Royal Meadows, Tangle, Mexico, Pampanga. Wala bang plokto? Walang plokto? Walang ano? Live po na. Wala po. Lane lang po. Sige po. Sa Gutierrez family. Ayan po. Okay. Ikot ulit. Ayan.